so we're going to try to set up a page um, example is a simple capture page okay so simple capture page Isipin natin na may ano my bago kang ginawa na training course okay or video training ah uh, pwede mong gamitin to uh, pumili ka lang dito iklik mo tong capture okay kung gusto mo ng simple page iklik mo tong capture at uh, pumili ka lang yan ng template okay saber lang check ko lang yung Facebook ko sa phone. Just to make sure. Tingnan natin yung mga comments din. Okay, so again, uh, pumili ka lang dyan sa templates. Ito, piliin natin. And after mong i-click yan, kung nakita nyo, after mong i-click yan, it will ask you, ano yung name ng page na gagawin mo? So, kung ano, yung in-offer mo is training, free training. Pwede ganyan. Free training video about prospecting. So, create page. After mong i-click yung, di ba yung template, it will ask you for a name. And then, ito yung lalabas. So, ito yung tinatawag na parang editor page. So, as you can see na pwede kang, pwede mong i-edit to. how to, example, how to attract unlimited prospects. And never worry. about getting uh, sponsoring more downlines per month. Parang ganyan. Okay. Per month get this free training video right now. Yan, so, di ba, okay na siya. So, gawa ka na ng, ng, ano mo, ng headline mo, how to attract unlimited prospects and never worry about sponsoring more downlines per month anymore. Dagan natin. Anymore. Get this free training video right now. So, eto, pwede mo actually na i-change yung color. So, yan siya. Yun. Choose. Diba? Yan. Ganyan lang siya. So, para siyang uh, drag and drop. Pwede mo siyang i-resize. Okay? Yan. Eto, kung may logo ka sa company mo or personal logo ka, uh, pwede mong uh, pwede mong lagyan to. Okay, replace image lang. So, ako kasi wala pa akong personal na logo for my ano, for my uh myself. Kumbaga kasi I chose to brand myself then for training, mga tutorials, maganyan. Wala pa akong napagawa, nagpapagawa, pero magpapagawa pa kumbaga ng logo. So, ito ay delete ko muna since wala pa akong logo, but then again, if you have a logo, pwede mong ilagay doon. Okay, so pwede mong i-resize 'yan. 'Yan, drag. 'Yan siya. So, ito, pwede mong ano, pwede mong i-edit to, get access now, but uh leave it like this kasi etong mga ito pala, itong mga templates dito sa Rocket Pages, it is designed to convert. Okay? So, it really matters lang talaga sa paano natin gagawin yung headline natin and remember na walang catchy headline, walang catchy na sales letter or sales video kung hindi naman mga target people, target market natin yung nakakita. So, make sure din na pinopromote natin yung eto, itong uh, opt-in pages or etong mga pages na to or mga video na gagawin natin sa mga target people lang. Okay, so kahapon, tinuro ko sa inyo paano gawin yon so make sure na panoorin mo yung replay. Okay, so yan siya. And ito, eto get access now. Ang gagawin mo dito is iklik uh, i-click mo tong button tapos may mag appear diyan, 'di ba? So kung i-double click mo, may mag appear na box. Okay, again, i-double click mo lang yung get access now na button. Okay, tapos may mag appear na box. So gagawin natin is mamili tayo ng squeeze box. Gusto ko na may squeeze box. Okay, kasi gusto ko na, again, yung goal natin is lead generation, makuha yung information ng mga prospects or ng mga tao na pupunta sa website natin. So, ito usually na paborito ko, yan siya, but pwede kang pumili doon sa template doon, okay? So, yan, again, wala pa akong logo, I-delete ko yan, but if you have a logo, pwede mong ilagay dyan. Okay, ko lang kung nakikita pa ba. Okay, so yan siya. So ito i-enter i-enter edit mo lang yung mga typo. Yan, simply enter your email below to get an instant access to this free to this to this uh, video training 100% free. So ito pwede mo ding palitan ng kulay, pwede mong gawing blue para mas mag-stand out siya. Or red, perhaps. Yan, pwede mong i bold okay? Pwede mong italize, pwede mong underline. Yan, so okay na yan siya. Pwede mong i-adjust actually. Okay? So after that, uh, of course, kailangan natin na i-save, save, save squeeze box. Okay, so again, yung goal natin dito is ma-capture yung information ng mga prospects natin para magkaroon tayo ng personal list. So, make sure na may uh, get response ka na. Kung wala ka pang get response, then uh, punta ka sa getresponse.com or uh, i-chat mo ako, sendan kita ng link para magkaroon ka ng free 30 days access sa get response. Okay? At uh, yung gagawin natin para i-integrate yung get response kasi ako may get response na account ako uh, nagawa ko na for my personal na business. Okay? So, yan yung i-integrate natin since na-integrate ko na dito before. So, i-click mo tong button na to ulit, itong get access now na button. Okay? Tapos mag appear ito dito. Ulit. Click mo yan, mag appear yan dito i select mo lang yung integration tapos may mag appear na integration options. So sa sa, sa nakikita nyo sa screen, dalawang options lang muna yung meron sa Rocket Pages, which is yung get, get response and A, AWeber. Okay, kaya eto, get response, pwede mong uh, i-select 'yan. Tapos uh, yung API key makikita yan siya sa get response mo mismo. So paano yan? So tinituruan kita uh, madali lang naman to. Lagi na muna ako sa account ko sa get response, okay? Yan siya. So, punta ka lang dito sa my account. Tinan ko na yung kita ba ng screen. Yan. Punta ka lang dito sa my account and then dito sa integrations. So, dito sa my left side, may nakita kang API and OAuth parang ganon. So, makikita mo dito yung default API key. Tapos, ganyan. I-click mo lang tong box na to and then click on copy. Tapos, uh, maka-copy na yan siya. Tapos, punta ka dito sa Rocket Pages ulit. I-paste mo to dito sa box. At after mong ma-paste dyan, automatic na maglo-load yung campaign na nandito sa loob ng get response account mo din. Yan, automatic na yan siya. Okay, so pumili ka ng, ng, ano, ng campaign mo dyan. Okay, kung ano yung pipiliin mo, set up mo yung campaign, and uh, after that, i-click mo yung save squeeze box. So, ganyan lang, ganyan lang kadali. So, after that, i-click mo yung publish. Yan, ganyan, yan muna gawin natin. Okay, publish and then publish. So, yung, ano, yung concern ng karamihan is, paano kung mobile, paano kung tablet, so parang ganun, di ba? 'di ba? kasi. <laughs> Sorry. 'Yon, pa paano paano naman pa ganun? Okay lang 'yon kasi pwede naman 'yan sa eto sa tablet, 'di ba? Nakikita pa rin. Mobile friendly naman 'to, eh. 'Yan, sa mobile, i-edit mo lang siya ng konti, 'di ba? Yung size. Size niya, pwede mong i-edit actually. 'Yon, 'di ba? 'Yan, save. Kung gusto mo naman na i-replace yung picture or background kasi ayaw mo 'to. Pwede naman. I-click mo lang yung ano, background 'yan. Make sure na na-click mo yung background para mag-appear to background and then click mo yung replace image. So may option ka na mag-upload ng sarili mong image galing sa computer mo. 'Yan, kung may image ka na gustong ilagay, example itong bahay, i-click mo tong open. Tapos sa baba may may parang progress bar siya. Wait mo lang na wait mo lang na matapos. Okay, so parang ganyan. 94 and 6. Hintayin mo na siya matapos. Tapos mag-png na yan siya. Yan, okay na. Tapos i-click mo tong uh, image na ginawa mo. Make sure na walang ibang image na nakaklik. Make sure na siya lang mag-isa. Malalaman mo naman na selected siya kasi naka-highlighted blue. My favorite color blue. Highlighted blue. Tapos click mo na yung use image. And uh, yan, magre-replace na yan siya. Okay, if you don't want yung mga naka-default na images, pwede mong palitan. Okay, so yan, pinalitan na natin para lang mapakita. And then again, make sure na i-save mo yung uh, changes na ginagawa mo. But uh, sa Rocket Pages din, nag-automatic siya na mag-save. Kahit na nakalimutan mo mag-save, nag-automatic siya. But just to make sure, dapat maging conscious tayo at maging aware na i-save yung any changes na ginawa natin. And click on publish ulit, and click on publish, and another publish. Bali, twice kang mag-click ng publish, okay? So, next na gagawin natin is, uh, yan, okay na tayo sa how to set up a page, okay na tayo sa how to customize a page. Yan, okay na tayo sa how to create an opt-in. Uh, yan, ito, complete opt-in page. Etong tawag nito is opt-in page, okay? Since na-publish na -publish natin yan, ang gagawin natin is uh, titingnan natin. Okay? So ito yung ginawa natin, 'di ba? Mag uh, makikita mo yan siya dito sa My Pages. Kasi apat yung makikita mo sa taas uh, templates, my pages, yung my leads, and help. If you needed help or if you have uh, specific questions about our uh, Rocket Pages or about this tool. Okay, so, i-explain ko later yan yung mga nandyan sa taas. But ito na muna, uh, titinan natin yung preview. So, para makita mo yung view, yan, may mata dyan, view. Okay, yan yung i-click mo. Tapos, maglo-load yan siya ng page. Yun. Okay, so yan yung ginawa natin kanina. Tapos, again, pag i-click tong get access now, may mag appear na parang opt-in box. Okay, so dyan na sila mag-fill up ng email nila at yung uh, name nila. And again, after lang i-click yung get access now, automatic na yung email nila is mapupunta dun sa Uh, dun sa get response, kasi yun yung integration na nilagay natin, okay? But ang question is, after nilang mag-fill up ng form, saan sila mapupunta? Dito is wala pa tayong na-set up na thank you page. Ngayon naman is, ang gagawin natin is mag-set up ng thank you page, okay?